Hello guys, Christine is her family budget. So, happy lunchtime. Happy lunchtime. Good afternoon guys. Actually, good noon pa. It's exactly 12 o'clock. So, actually ngayon lang ako dumating at hindi ko alam pa rin namamaga yung aking mata. Tayo ng rambutan. Bumili ako na 50 pesos lang. Isang kilo kasi yung isa. Pag uwi namin kayo sa school, ano lang kasi sila. Nag-practice lang sa para sa ngayong ano nila, buwan ng wika yon. Tapos, kaya ako kasi sasabihin ako sa inyo. Sasabihin ako. Teka lang. Ang umaga yung mata ko, no? Kasi marami sila nagtatanong sa akin, bakit hindi na ako nagde-daily upload? Kasi diba biglang, actually, ayaw ko lang sanang sabihin daw sa inyo. Kasi parang feeling ko lang, ayaw ko lang sanang sabihin. Pero parang feeling ko din, ayaw ko naman kayong iwanan lang ng ganyan. Parang may mga iniisip kayo na iba. Sagot ko yung mga tanong sa mga nasa isip ninyo. So, okay. Actually, ganun sana ako na ang dami ko kasi iniisip ng mga last, guys, parang naisip ko na mag-quit na sa YouTube. Oh no! Hindi ko alam. Talaga naisip ko talaga yon. Isip ko lang talaga na mag-quit sa YouTube that time kasi parang, di ba talaga ang tagal na hindi ako nag-upload talaga. Kasi ang tagal na parang ilang ba yun? Parang 1 week ata yun na. Siyempre matagal na yun kasi siyempre everyday talaga ako nag-upload, diba? Everyday. Parang sa akin sobrang tagal na nun. Actually, mahigit isang ata talaga yun eh. Tapos, may mga videos ako nun guys na nakahanda na, parang kailangan ko na lang siyang i-edit. Hindi ko talaga siya in-edit. Hindi ko alam, parang nawala yung ko guys ba, parang nawala yung gana ko. Parang nawalan ako ng inspirasyon, nawalan ako ng, ang daming nawala. Ang daming nawala, guys. Tapos guys, inisip ko din, kasi that time, parang nawalan ako ng gana na mag-upload ng videos, kasi, hindi ko alam guys, kahit ako, hindi ko din alam bakit nangyari yon. So, nagpahinga talaga ako ng mga ilang araw talaga. Kasi inisip ko lang. So, parang ko talaga, parang gusto ko na mag-quit talaga sa YouTube. Kasi, alam nyo, akala nyo okay, pero hindi pala. Hindi ba? Pero, wala naman akong problema sa walang problema sa family, ganun. Parang sa ko lang, sa sarili ko lang talaga yung may problema. Kasi, diba, nakikita nyo, talagang diba, daily upload. So, parang inisip ko, nagmuni-muni ako, ano ba talaga yung ko? Ano ba talaga yung gusto ko? Ano ba talaga yung, nagising na lang ako one day, parang sinabi ko na, kailangan mamili ako ng, ipa-prioritize ko. Alam niyo yun? Gusto kong, parang ganun yung naisip ko, na kailangan ko mag-prioritize ng isang bagay na, kailangan ko mamili. Alam niyo yun, kailangan ko mamili guys. Pinag-isipan ko mabuti kung ano yung mga pipiliin ko. Kasi diba, meron akong negosyo, meron akong YouTube, manage ko pa yung page ko na hindi ko naman talaga masyado sa Facebook page ko dito sa YouTube. Ang dami kong ginagawa sa buhay guys. Ang dami kong ginagawa. And actually, kaya ko naman talaga nung time na hindi pa nag-aaral si Hagrid. Ngayon lang talaga, yung lately lang na nag-start na mag-aaral si Hagrid, doon na nagbago lahat. Parang, as in, nabago lahat yung routine ko, yung oras ko. Ang sobrang laking kinain na oras ng simula nung nag-aaral si Hagrid. Ang laking nawala sa akin. Parang, nawala talaga. Parang ang laking nabawas na oras doon sa magpapaano ko sa kanya pag start niya mag-aral. So, that time guys, parang inisip ko na kailangan ko talaga mamili. So, yun nga, nakapag-decide na ako, ano ko sinasabi, nakapag-decide na ako na kailangan kong i-prioritize kasi syempre, alam niyo naman, yung anak ko, so napakabata pa niya, di ba? Ang dumi ng aming guys. Siyang ligo. Tapos, yun nga yung ko, kailangan kong kasi si Hagrid, napakabata pa niya. Kailangan niya pa ng panahon, kailangan pa ng mas maraming oras.
'Di ba? Kasi sa pagtuturo pa lang sa kanya, guys, parang ano yung kinakain niya. Tapos, syempre maghanap pa siya ng time. Maghanap pa siya ng time sa'yo. Tapos, ano pa ba? Magpapasok sa school. Alam mo yun? Parang, gusto kong i-enjoy yung moment na yun na maliit pa siya. Kasi, syempre, ngayon talaga yung kailangan niya talaga ako. Kasi pagdating ng time na medyo malaki na siya, may sarili na siyang mundo, hindi niya ako kailangan masyado. Kailangan niya pa ba ako kung nanay niya ako. Pero, parang iba pa rin yung ngayon na bata pa siya, hindi ba? So, kailangan niya pa ng mas maraming atensyon. So, sana naman ay naiintindihan niyo ako, di ba? Kasi marami kayong nag-antay sa vlog, kasi ganyan. So, yun nga. Yun lang time na yun na naisip ko na mag-quit sa YouTube talaga. Hindi ko alam na naisip yun. Siguro sa dami ng iniisip ko. So, yun, pumili ako na kailangan kong piliin yung pagiging nanay ko kay Hagrid, na kailangan ko mag-focus muna doon. Ngayon na habang masyadong bata pa siya, na mas kailangan pa niya ako ngayon. Tapos doon sa negosyo ko. Kasi yung negosyo ko, kailangan namin yun. Kasi pangkabuhayan showcase yun, diba? So, ang laki na itutulong niya sa amin. So, gusto ko mag-focus. Kasi, alam niyo ba, yung business ko is parang ganon. Kasi last year, nung nag-start ako sa mag-online selling, sobrang dami kong stocks. Halos hindi na mag-asya dun sa kabilang bahay pa namin. Nung lumipat kami dito, nag-decide na ako na ipapaubos ko na siya lahat. Kaya nag-sale ako ng grabe yung sale ko doon hanggang sa kumonti ng kumonti. Pero sabi ko, yung online selling kasi, sobrang napaka-convenient ng negosyo. So, parang nagdalawang isip na din ako nun. Pero, yung stocks malapit na maubos. Sorry. Yung stocks, konti na lang. Nung tinransfer namin sa siya dito, kung decide ako pa, hindi ko siya bibitawan yung aking online selling. Dahil, medyo matagal na din naman ako dito. So, okay, nag-start na naman ako ulit. Pero may mga stocks pa ng mga natira. So, ayun, nag-start ako ulit dun sa, nung transfer naman dito yung mga stocks. Start na naman ako ulit. Parang So, kailangan ko mag-focus dun sa negosyo ko. Kasi kailangan kong mamili. Kasi ito yung pag-YouTube, parang inisip ko talaga yung akin to eh. Parang kung sa parang ito yung aking luho. Parang alam mo yun. So, parang sinabi ko, kailangan ko mag-giveaway. Dun sa sa negosyo ko, kasi kailangan ko silang unahin. Parang inisip ko na kailangan ko muna mag-succeed dito sa aking ginagawa. Kailangan kong unahin siya. Pag medyo okay na, doon ako mag-start na para sa sarili ko na naman, 'di ba? Parang sa akin naman. Pero hindi naman ako mag-stop. Inisip ko, hindi naman ako mag-stop sa YouTube. Si Papa nga ba tinangano sa akin, bakit hindi ka pa nag-upload ng video? Di ba may video ka pa? So, ganun. Parati ako pinupush si Papa. Bakit daw hindi ako nag-upload? Hinahanap na daw ako ng mga subscribers ko. Ganun. Sabi ko, huwag kang mag-alala kasi naghahanap lang ako ng inspiration. Kasi nawalan talaga ako ng gana, guys. Kasi nawalan ako ng gana na mag-upload ng videos na parang nawala na rin ako sa passing kasi nag-start naman ako talaga sa mga vlog, mga videos ko na yung mga informative na videos. Noon, nahihiya ako mag-upload ng videos na parang pag wala akong naidagdag doon sa video na konting kaalaman or konting tips or kahit konting inspirational na mga words. Nahihiya akong i-upload ng ganun. Pero sa tinagal-tagal na parang nakalimutan ko na siya. So, pag nag-edit ako, nawawalan ako ng gana. Kasi parang parang feeling ko walang kwenta yung aking mga sinasabi. Yun yung aking So, mag-upload ako ng videos pa rin, guys. Hindi pa rin, never kung iiwanan yung pag-YouTube ko. Kasi sobrang dito ko nakahanap ng mga kaibigan kahit hindi ko mamaya nakikita. Kasi kayo yung mga kaibigan ko talaga na parang pinuturi ko. Kasi wala naman akong hindi talaga ako friendly. Ang friend ko talaga, yung best friend ko si Papa lang talaga. Except yung sa mga relatives ko. Pero hindi talaga ako ganun ka-friendly. So, dito parang
na ano ako nakikipag-interact. Masarap kasi nakikipag-interact ako sa mga tao na parang iniisip mo ng mga kaibigan mo na rin sila, 'di ba? So, ganun. Yung mga uploads ko is actually gusto ko ng mga informative na videos or like mga talagang pinaghihirapan ko na siya ng mga videos na pero hindi na daily. Siguro mga twice, thrice a week, ganun. Ganun yung mga upload na gusto kong i-upload yung mga videos. So, hindi na muna ako magde-daily vlog. And ayoko magsalita ng tapos. Pero for now, yan lang muna. Kasi gusto kong mag-focus. Kasi ngayon na hindi na ako nagde-daily upload, parang mas na-clear yung mind ko. Ang dami kong gusto i-film ng mga videos. Kasi parang yung utak ko, kasi parang drain na drain talaga ako guys nung mga nakaraang ano. Parang sobrang drain ko na. Nung nag-start talaga mag-aral siya grade doon na parang sobrang parang drain na yung utak ko. Sobrang parang gamit na talaga siya. So ngayon nagfo-focus ako dun sa negosyo ko, dun sa aking online business, online shop. Nagfo-focus ngayon. So yun lang guys, yun lang yung gusto kong ano sa inyo ngayon isabi kasi matagal ko nang gusto isabihin din sa inyo yan. So yun, I hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Parang feeling ko nawawala na yung aking joy na mag-film ng videos pag yung mga nakaraang ano, napansin nyo. Parang hindi na ako ganun kasaya. So ngayon, parang unti-unti na ibabalik ko yung aking, unti-unti na ibabalik ko na yung aking kasiyahan sa pag-vlog, sa aking pag-video, ganon. So, yun, kasi feeling ko may kwenta na ulit yung mga videos ko. Kasi parang nakakalimutan ko na talaga siya. Kasi sobrang, hindi ko siya nakakalimutan. Parang sa sobrang dami ko nang ginagawa. At saka syempre daily upload yun. So, mahirap. Lalo na ngayon nag-aaral si Hagrid. So, yun. So, kailangan kong, iklaro ko lang ha. Hindi ako mag-stop sa YouTube guys. Kailangan ko lang i-prioritize yung kailangan i-prioritize. Hindi kasi pwedeng sabay-sabay. So pag YouTube, iniisip ko lang para sa akin yon. So, kakalimutan ko muna yung para sa akin. Uunahin ko lang muna kung ano yung para sa pamilya ko. And then after that, let's see kung ano yung mangyayari. So, for now, wala mo ng daily upload, wala daily vlogs, okay? So, yun, see you in my next video, guys. Salamat sa pakikinig sa aking mga scenario, sa aking mga chika. So, yun, see you in my next video. Babush!